Hi guys! Welcome to my channel again. Today, isi-share ko sa inyo ang aking chicken rice recipe. So, napakasarap nito at well, medyo difficult nga gawin pero worth it naman po ng pagod ito. So, ito na. Meron akong chicken. So, kalahating chicken lang po yung lulutuin ko kasi tatlo lang po ang kakain. Bali, nalinis ko na po to kagabi pa kasi pagkagaling sa supermarket, yung isang buong chicken, hinati ko siya. Tapos, pinaghiwalay ko kasi kalahati lang ang aking lulutuin para wala nang leftover. So, yan. Maglagay na tayo ng tubig sa kaldero and ating pakukuluin po natin kasi ilalaga po natin itong manok at yung sabaw na pinaglagaan, siya po nating isasabaw sa ating sinaing, sa ating lutuin na kanin. Yan. So, yun po kaya po chicken rice kasi yung sabaw ng chicken, yun yung isasabaw mo sa kanin sa pagluluto. Ayan. I-rinse up ko lang po yung chicken para kung meron man siyang ice pa, maalis. Kasi kailangan po room temperature talaga to bago mo lutuin. Kasi pag hindi, yung iba, luto na, yung kalahati, luto na, halimbawa, yung gitna, may yellow pa, so, hindi pa luto yung gitna. So, kailangan po, room temperature. And then, iyan, tanggalin ko muna yung mga balahibong pusa, sabi nga nila. Kasi, hindi naman magandang ihain yung chicken ng may nakatayong balahibo dyan. So, linisin lang natin to. Yan, gamitan natin ng chani. Laki ng chani ko ha. Ayan, makinis na. Ilagay muna natin sa isang tabi ito, patiktikin natin. Habang ang tubig ay pinapakulo natin. So, pag po tayo ay alam na po natin, pag humahawak ng chicken, kailangan hugasan ang lahat ng gamit, pati yung kung naka-gloves ka, hugasan. Para po makaiwas tayo sa anong tawag doon? Salmonella ba yun? Anyway, yun daw po yun. So, ilagay ko na ito sa patiktikan at nang tayo makapag-umpisa ng maghiwa-hiwa. Ayan, ilagay natin dyan. Ayan. So, kuha tayo ng kutsilyo. Damihan po natin ang luya para po maalis yung lansa. Kasi, gagamitin natin yung sabaw sa pagluluto ng kanin. Paulit-ulit ako talaga. Ganun po. Pakiramdam ko kasi tinuturuan ko yung aking mga apo pag ako nakikipag-usap sa inyo dito sa video. So, yan. Paulit-ulit talaga. And, kasi po, kahapon, wala akong nakitang lemongrass. Kaya ito na lang green onions. Damihan po natin. Yan. At tatanggalin lang po natin yung old na and then ibubuhol po natin siya para po siya ay kapag luto na, isang pick up mo lang, matatanggal mo na silang lahat. Hugason muna natin. Guys, try nyo to. Kung hindi nyo pa natatry, please try. Yan, tali po natin siya. Para mamaya, gamitin mo yung tong, tanggalin. Yan na. Yan po ang gagamitin natin sa pagpapakulo ng chicken. Ayan. Wala tayong ilalagay, hindi natin lalagyan ng asin o ano pa man. Kasi gagawa tayo ng sauce mamaya ng chicken. So, yan, kumukulo na po yung ating tubig. Ilalagay na natin yung chicken. Yan, yung aking tubig po, nilagyan ko ng isang kutsarang wine. Huwag po kayo mag-alala sa wine. Hindi po lalasa sa kanin o sa chicken. Kasi evaporate naman ang wine sa kahit anong lutuin natin. Pag nilagyan natin ng wine, nag-evaporate po siya. Nag-iiwan lang siya ng bakas ng aroma at something different taste, something make your food more yummier. So, yun na yun. So, yan, i-boil natin yung ating chicken for like 20 minutes. Kasi kalahati lang po yan, so 20 minutes lang. Ayan.
So, makita nyo, lagi ako mayroong patungan ng aking mga panghalo. Kasi ayokong inilalagay sa mga, sa ano lang, dyan sa sahig, sa sahig, sa counter, yung aking mga panghalo. So, yan. Maghiwa na tayo ng luya. Madilim yung ano ko. Kasi po, tanghali, and then, I don't know, my camera is not working very well. Medyo madilim, pasensya na po. And then, maghiwa tayo ng ating luya. Tsaka maraming spring onion. Magmi-mince po tayo ng luya ng mapinong-mapino. Kasi gagawin po natin yung dipping sauce ng ating chicken. Ito na. Lagi ko pong hinihiwala yung white parts kasi ginagamit ko yan sa panggisa. So, yan. Kasi po ang bango niyan pag pinanggisa mo yung white part ng onion. And I always say, yung mga kaunting bagay pong ganyan, nakakapagdagdag ng lasa sa ating mga niluluto, bango, yan. So, yung mga nagbibigay siya ng appetizing smell, something like that, appetizing aroma. So, yun. I'm just sharing my way of cooking. So, magmi-mince po tayo ng ginger. At yan po ang ating gagawing dipping sauce. And guys, this ginger dipping sauce, ilagay mo lang po yan sa kanin. And ang sarap-sarap niya sa kanin. Kaya maglagay din tayo ng onions. Slice lang tayo. Panlagay po natin yan sa soup. Hindi pa po yan ang ating hindi pa po yan ang ating dipping sauce. Kailangan po yung ating soup ay malasa, masarap kasi po yun ang isasabaw natin sa kanin. Again, paulit-ulit, isasabaw sa kanin. Ayan po. Kasi magtataka kayo, bakit ang dami kong hinihiwa, ganyan-ganyan. So, yan po. Kasi to be able na maging masarap yung ating pagkain at natural taste, at hindi na natin kailangan ng maraming kung anong ilalagay. So, kailangan sa ingredients po natin kukuhanin. Natural ingredients. Yung sweetness ng onions, everything. Yan. So, ito na. And, i-rinse lang po natin siya ng sandali. And by the way, kung matagal ka nang nanonood ng video ko at followers ko, alam mo na lagi akong nagbablanch ng chicken, pork, beef. Kung kinakailangan yung beef i-blanch, ibinablanch ko po. But basically, I don't blanch the beef. So, iyan. Pero yung pork at chicken, I always blanch it. So, yan na. Yan. Rinse up na po yung chicken natin. And pasensya na sa aking camera. Talagang minsan ay hindi siya nakikisama. Ayan. So, yan na po ang ating mga ingredients sa paggagawa ng soup. Ibobol na natin yan. Pakulo na ulit tayo ng tubig. Make sure na yung water natin ay yung talagang malinis na water, ready to drink. Ayan. Pakuloyin natin yung tubig na to. Ilalagay na natin yung ating mga ingredients para sa soup. Ayan. Andiyan yung ating ginger, andun na yung ating onions, yung garlic. Tapos lalagyan natin yan mamaya ng maraming paminta. Ayan. So, and then yung kawali naman piniprepare ko kasi mag-i-stir fry po tayo. Para po sa pabanguhin lang po natin yung ating mga
bawang at sibuyas para makuha po natin yung, alam nyo na, yung aroma. Yan. Sabi nga ng incheck para makuha natin yung siyang, how siyang da. How siyang da. So anyway, i-ano lang po natin, mga few second, hanggang maging ano lang po, mabango, lumabas yung bango nila. And then ilalagay na natin dun sa ating soup. Medyo ano nga po to, maraming trabaho. And basta nagluto naman po ako, marami talagang trabaho. Maraming pa iche-iche. So, kasi doon ko po kinukuha yung lasa ng pagkain, ng aking niluluto, doon sa mga ingredients ko na natural ingredients. So, iyan. Kaya marami akong kuti-kuti. Sabi nga, by the way, kung kayo po i-followers ko, alam nyo na, lumipat kami ng bahay, kaya yung kusina ko, ganyan, na very shine yung, grabe, na minsan nakakaduling po yan pag tanghali. And then, ang hirap ilagay yung camera ko kasi, masyadong malaki yung lutuan ang layo. Tapos, pag inilapit ko naman yung camera, ang init-init. So, yan. Kaya medyo mataas po ang pwesto ng aking camera. I'm just trying to protect my camera. Ayan. Lagyan ko uli po ng, kanina yung ginamit ko sa pagpapakulo ay white wine. Ubos na actually. Yung pong white wine ang ginagamit ko sa pagbablanch. Ito naman pong Shaoxing wine, yan pong ginagamit ko sa pagluluto na. And again, I will say, huwag po kayong mag-alala sa wine kasi kahit anong wine ang gamitin nyo sa pagluluto, nag-evaporate po yun at nag-iiwan lang ng kaaya-ayang lasa. Yan. Pero hindi po pwede yung mga red wine, yung pong mga ganun ay ginagamit po yun sa pasta at saka sa mga seafood. Yan. Pwede po yun. So, anyway, here, ito na. Gagawa na tayo sa kabila tayo gagawa kasi po, yung gagawin nating minced ginger ay for the dipping sauce. Kaya kailangan malinis ang ating chopping board. Ayan. Yan, as I say po, matrabaho. Pero, kapag po nasanay ka ng gawin to, hindi mo naman maramdaman na maraming trabaho. Okay lang. So, yan, pagkasama-samahin po natin yan, tapos i-blend ko po yan. Tapos, malalagyan natin ng maraming sili. Oh my God. Para po masarap. Sige lang, hayaan nyo lang po ako mag-chop-chop dito. And sana maging matyaga po kayong manood nito. And please try the recipe. Masarap po talaga siya. Just make sure na i-boil mo lang yung chicken mo for 20 minutes. Tama-tama ang tenderness ng yung chicken. And then, tapos i-dip mo dun sa dipping sauce. OMG. Tapos meron kang rice. Sa kanin pa lang busog na. Kasi yung kanin po natin lasang chicken na. May lasa na po. So, ayan. By the way, yung ating pong bigas, nakababad na. Tapos, i-stir fry din po natin siya para po mga bango din. Yan. So, hintay lang po nating maluto yung chicken bago po natin maano yan kasi kailangan po natin yung soup niya. At hindi po natin isasabaw yung soup ng chicken sa ating rice kung ang chicken po ay hindi pa luto. At least, yung 3/4 niya luto na. Kasi po, syempre, hindi naman maganda yun. Mas
baka malansa yung kanin mo pag hilaw pa yung chicken, nilagay mo na yung sabaw niya sa kanin. So, kailangan almost 90% luto na yung chicken bago kumuha ng sabaw. But ako, normally, I cook the chicken first. And when the chicken is cooked, saka lang ako magluluto ng kanin. So, by the way, so kung gusto mong din, bale, yung chicken malamig na bago maluto ang kanin, eh kung gusto mo naman, i-ano mo siya, steam mo, ilagay mo sa kaldero na may mainit na tubig, hindi siya lalamig, or kainin ng malamig. Kasi basically, chicken rice, malamig talaga yung chicken. Kasi nga, ginamit ang sabaw. So, may paraan naman po kung gusto nyo mainit kainin yung chicken. So, ako, I always want it to be a little bit hot. Kaya nilalagay ko siya sa kaldero na may mainit na tubig. Pero hindi mo na siya pakukuluin kasi ma-overcook yung chicken. Ayan. I hope sa dami kong paliwanag, sana naunawaan po ninyo. And sana i-try nyo. Alam ko, mahal itong recipe na to, pero pag minsan-minsan, indulge yourself naman sa something new. Ito pong recipe kong ito, pwede naman pong steam ko lang yung chicken, pero hindi, pag in-steam yung chicken, sabaw na isasabaw sa kanin, kaya kailangan boil. Marami pong chop-chop ito. Ayan. Alam nyo guys, very difficult ng magtrabaho ng naka-gloves. Tsaka ang dami kong nasasayang na gloves kasi pag nahiwa ko ng kutsilyo yan, hindi ko na magamit. Kaya lang, siguro inisip ng ibang arte ko, hindi po. Kasi pag po yung kamay ko inababad sa ganyan, sa pagtatrabaho na ganyan, tapos basa ng tubig, tapos hahawak sa may mantika, sa may spices, ganun, sibuyas, ano siya, nangangati, tapos nagdadry ang skin, and then nagka-crack. So, very sensitive po kahit hindi naman maganda ang kamay, parang lalaki ang kamay ko eh. Yung pong balat niya, yung skin talaga po very sensitive. So, kaya naka-gloves ako kahit na nakakabagal po sa pagtatrabaho yan. So, ayun. Kaya huwag na po kayo magtaka kung bakit ako hindi pwedeng walang ganyan. Magastos po yan, pero kailangan eh. O, ito na. Mapinong-mapino po ang ating luya. Kasi yan ang ating dipping sauce. But actually, sa sa Singapore, Singapore, ang dipping sauce niyan ay talagang yung giniling na chili. Pero, hindi po namin gusto masyado kasi sobrang anghang. So, kaya yan ang aking dipping sauce. Alternatives ko yan. Yan. Pagsamahin po natin yung minced ginger. Sorry. Tapos, green onions. Yan. Tapos, lalagyan natin yan ng isang kutsaritang punong-puno na asin. Yung pong mapinong asin. Ayan. Yan ang aking asin. I love yung aking asinan. Ang ganda po ng paa niya. Yan. Dagdagan ko pa ng kaunti. Yan. 2 kutsarita. Yes po. Maalat yan. Kaya nga po yung chicken natin walang asin. Kasi dipping sauce po natin ay ginger salt. Ayan. So, magpapainit po tayo ng mantika. Yan, stir fry muna po natin yung ating rice bago natin magpainit ng mantika para sa ating sauce. Ayun po, 1 cup lang po yung rice ko sa aming 3. Hindi po natin isasama yung mga yan sa kailangan kukuhanin lang po natin yung aroma niyan.
Ayan. So, pagka po yan medyo nag-char na, brown na siya, tanggalin nyo na. Hindi po pwedeng isama yan sa sinaing. Ang kinuha lang natin dyan, yung smell, yung aroma. Yung amoy ng bawang at sibuyas at luya. Yan, yun lang po ang kinuha natin. Pero wag yung itatapon yung anong yun kasi pwede yung ilahok pa sa paggigisa. Yan. Tapos stir fry lang po natin yung ating rice bago natin ilagay sa rice cooker. I know you will say na ang daming matrabaho to. Yes po, matrabaho. Pero worth it po talaga. And, pero para sa akin po, it's just ordinary. Just natural part of my job. Yan, lagay na natin sa rice cooker. Ang laki na ng rice cooker namin, ha. Oops, natapon pa yung 3 butil. Yan, actually, this chicken rice, walang masyadong ingredients. Walang masyado. Pero, ang bagal niyang gawin. Kasi, yung proseso niyo po, matrabaho yung proseso niya. Pero, sabi ko nga, worth it naman. So, yan. Kailangan natin saidin lahat yung rice. Kasi mahal ang bigas. Yan. Tapos, sasalain po natin yung sabaw na ilalagay natin sa ating rice cooker. Yan, kulong-kulo po siya. Yung chicken natin, almost na yan. 70% luto na. No, 90% I think. Dami ko may sinasabing mali. 70%. Yan, lagay niyo po yung para ka lang magluto ng kanin na yung meron naman diyang number, di ba? So, sa number 1 po yan. Ayan, then lagyan na natin sa pressure cooker. No, lagyan na natin sa rice cooker. Ano bang pinagsasabi ko? Lagyan na natin sa rice cooker. And then, ito naman chicken natin. Nag-skip yung aking video. Ready na po yung ating chicken. Hiwain na natin yan. Habang ang ating rice is almost done. Ayan, maliit na yung ating chopping board kasi para sa lutong pagkain yung ating chopping board kaya maliit na. Palit-palit muna tayo ng gloves. Yan. Kailangan malinis lahat. Bago yung kutsilyo ko, ha. Okay. Ito na po yung ating dipping sauce. Nagpakulo lang po ako ng mantika, tapos yung kumukulong mantika, inilagay ko dun sa ating green onions at ginger. Ay, grabe, ang bango po niyan. And guys, please try it. Once na dip mo yung chicken mo dyan, ay nako, sarap. Pero kung kayo ay na Singapore or nasa Hong Kong, Shanghai, Hainan, so I'm sure natikman nyo na tong chicken na to. And by the way, ang pagluluto ng chicken, sa chicken rice, may kanya-kanya pong process. Yung iba, ang gusto lang chicken breast. Yun lang ang niluluto. At saka, inilalagay nila yung chicken sa ibabaw ng kanin sa pagluluto. Hindi ko po gusto yun Parang. So, ayun. Kaya, binuboil ko po ang chicken ko. Ayoko po nung ipapatong ko yung chicken ko dun sa sinaing. Hindi ko po talaga gusto. Kaya, ganito po yung paraan ko. Pero marami po na ang paraan nila inilalagay nga po si ibabaw ng kanin. So, kanya-kanya pong paraan yan. Look,
Very tender meat. Pero masakit na yung kamay ko kapapalo sa kutsilyo. Grabe. Oops. Kasi pag tinadtad ko to ng malakas, magtatalsikan yung laman. Sayang naman. Yan. Yan na po. Ready na. Ready na. Prepare na natin yung rice. Para magkaroon tayo ng chicken rice, kailangan may tatlo tayong yung sauce, yung chicken, and the rice. Let's go get the tray. Para makita natin yung preparation ng ating chicken rice. Clean up muna tayo. Mapansin nyo, lagi ako may towel sa ilalim ng chopping board. Ayan na po ang ating chicken rice. Ang bango-bango. Luto na. Ay, nako. Hausyang da. Makita nyo po, kaunti lang kaming kumain ng kanin. 3 kami dyan sa kanin na yan. Pag malaki-laki kang tao, baka kasya lang sa isang tao yan. Pero, minsan may leftover pa po kaming rice.